Oh, grabe no. Welcome back again to my channel and thank you for watching. Ayan po, so for today's vlog po, nandito na naman ako sa Shore Residences. So may pinafurnish po ako sa Shore 2 Residences ngayon. Tapos, itutur ko lang po kayo dito sa Shore 1 Residences. So may turnover po sa akin dito na 10th floor. So ayan nga po, high ceiling din pala tong 10th floor. Kasi yung 9th floor, high ceiling din.
So, pati pala itong tent kasama. So, itong 10th floor na to po, natapos ko na to, nilagyan ko ng bed. Yan, pinalagyan kasi ni owner ng bed, tapos nilagyan ko lang siya ng comforter, tsaka ng unan, kasi gagamitin muna ng kamag-anak ng owner. So, ayan, so nalagyan ko siya. Tapos na itong furnish, last week pa to. So, this week, may furnishing uli ako. So, ang gagawin ko, itutur ko muna kayo dito. Papakita ko sa inyo yung 16th floor na natapos kong i-furnish. Tapos yung view nun is Makati view. This one is amenity view pala. Ayan. So, amenity view to. So, anong gagawin natin today? Sige, mag-update na lang tayo. Dito tayo sa construction site ng Shore 3 tsaka Shore 2 Tower 3. Ayan. So, ito na yun. Bye, have a great time.